Hindi siya umaabot. Pag maiksi na, ayaw na. Kailangan niya bago. Oh. Putas. Construction, furniture. Ano to? Daldal mo. Parang Ay, next. gumagawa kami furniture sa Saudi eh. Furniture. Init. Ha, alas. Kasi ito eh. اكتب هذا ستارة صفة واحد وكيس عشان اعطي محمد يسوي غسل. Sana? ستارة. Ay. Daming turot na pa. Sabi niya? Hindi ko nga. Akala ko nag-uukot ko. Tinanong mo yung... Sala. Sala lang nagtidak ko. Tapos i-ano sa kiss. Yun. Baka yung... Wala namang hindi ko kunin. Kasi kunin mo lang na naintindihan mo eh.
Sala sa kakis lang. Ay, narinig ko. Ay, kuniha ka. Sala sa kakis. Tapos ilagay daw sa ano. Hindi ko na yun. Giselle, nakaharap na naman pala sa akin yan eh. Tungan ka ta. Hindi, construction tayo. Oh, furniture. Yung ano namin, pabrika. Ito. Pabrika namin to eh. Sinong gusto mag-apply dyan? All around dito. Construction, furniture. O katulong, kadama. Tapos ano pa, yung tag nito, may taga-bantay pa kami ng matanda dito, dalawa. Caregiver pa kami. Si Karen Cook. Ako dun sa isang matanda, caregiver ako. Si Karen dun sa isa. Tapos ano, nagsa-sideline kami ng ano, construction sa taas. Tsaka pag ano, nagre-repair kami ng mga sofa, furniture. Sino magpa-repair ng sofa dyan? Available kami ni Karen. Ano lang, 1.5 real. Tangay na mahal. 10 million ah. Good thing. Ito. 1,500 lang ah. Mahal. Kunting lagpas lang para hindi makapalit. Oo nga eh. Tupi. Gets mo rin yan? Oo. Maano pag nilagayan natin yung paa. Magunting yung kamay. Uy, ako yung putol. Aray ko? Putol ang kamay. Sir, putol ang kamay sa Saudi. Dahil sa sideline na ano, furniture. Dahil sa furniture. Furniture. Dahil mo dyan. Okay na dyan? Oo. Maiksi yata dyan sa'yo. Okay na to. Okay na rin eh. Harap. O Lola. Ayaw mo alam. Furniture ni ano to? Ni Saad. Furniture to ni Regea. Panggabi kami pag furniture ang inaano namin at saka construction panggabi. Gabi yung sideline namin dito eh. Kasi yun lang ang available naming oras. Sungit nitong busing. Masungit si busing namin ba? Nakasimango. Ano na nga kami nag-sideline sa kanya eh. Wala pang tip. Sana lang may tip kami mamaya. Para naman matuwa-tuwa kaming dalawa. Muntik pang hindi na buta. Ay, bahal ayos ko namin eh. Kasi mangot ka pa dapat. Tumawa ka at masaya.
Kung ikaw ay masaya, tumawa ka. Mabilis pag ano na. Pagbago. Oo, bagong palit. Unahin mo dito, sa harap. Meron dito. Papunta ka na dito. Sana lang may sahod kami mamaya nit eh. Overtime. Overtime kami. Anong oras na? Nag-umpisa kami ng ano, alas 5. Overtime namin to. Tupi mo na ah. Ayaw na. Ang laman. Ang hirap pala no. Pag ang dami ang trabaho, tas sahod mo eh, kapipiran ko. Sideline ka. Bigyan ka ng 20, sahod mo, 20. 20 real. Bawat sideline namin dito, binabayad sa amin 20 real. Lalo't pag natuwa si Lola sa amin, benching ko. Utang pa yung gising ko. Kaya yung mga asawang pasawa iwanan, yung hindi marunong mag ano ng pera. Pang sarili lang nila inintindi. Iwanan. Ibalak mo naman sa paggawa sa taas. Ha? Buti kung marunong magbayad yung isa naming amo. Kuripot yun. Sobrang kuripot. Hindi marunong magbayad. Alam mo naman nagbabayad kahit na eh. Oo. Isang beses lang kami natuwa sa kanya eh. Nung ano, Ramadan. Binigyan kami 100. Nahirapan pa. Natuwa siguro sa amin. Kaya naging isa. Susunod. Kapag ganito rin niya sa kanya. Tira din number 1. Marami sa dalawa. Yeah. Tupiin. Hindi kasi yan tinutupi. Makapal kasi. Doon ko pa nagsaing sa uling. Ay, Diyos ko. Ang mga inday, masakit na ang kamusahan buti.
Parang na kumain. Paalam din ni Galvez kayo na kakain lang daw. Wala na. Sabi ni Galvez, baka na pinagbago mo. Dati pag sinabihan ka ng I love you, may karugtong na. Ngayon wala na. Sabi ko, may Esther ka na para mag... Oo nga, tinapangan ako. Dito ka sa nagsasabing nagpapaanak sa'yo. Kung nasan siya. Imagine na lang tayo na ano to. Ganun ba? Tama ba? Hindi, doon sa ata. Agoy. Tingnan mo yun. Ganun? Kailangan ano, nakaganyan tama. Ganda pa kung bago mo pagka... Nakabi dyan. Hindi, pagkagabi maliwanag kasi. Mas maganda dumating sa mata. Tapos bigla pa ba? Ay na yung prinsesa. Pakaramdaman mo na ito. Ayan. Kanina nga, tinanggal. Gaganon mo lang, titihayan mo lang siya. Tinanggal ko kanina eh. Ay, Ay, isa na lang. Finish na. Last one. Alright, go ahead. sana lang. Sahod natin, mga 30 man lang. 20. 20. Cargador, construction, furniture. Araw na. Ow. Saan ka pa? Mga babae sa Pilipinas pagdating dito Saudi. Trabaho ng lalaki, ginagawa. Dami yung drama sa buhay. Pag doon sa Pilipinas, nag-iinarte. Pagdating dito, tanong lang yan. Dami yung drama sa buhay. O bakit yung maganda yun? Ano, hindi kita yung puti? Ha? Kita din ba? Ito? Hindi kita? Kita. Hindi. Eh, pagka napagkuha dito, kita. Ito? Hindi. Ito. Ganda naman. Sabi, huwag niyo nang tingnan. Kumikit kayo. Ay. Ama, okay ka lang dyan. Yung amo namin maganda ba tayo? Ay, naman, ano naman to, garter. Tayo na maganda tong garter na pajama di sila. Ay, oo. Hindi, pagdikit. Garter eh. Tingnan mo nga ako sa sahig naka... Ang dikit ba garter? Garter! Oh.
Diyos ko. May mag-a-apply ba dyan? Apply na. Ay, Ayoko, pagod ako ah. Layo mo dyan. Nagala. O, stipler mo na lang ulit to. Unahin mo dyan. Oh. Madami pa pala oh. Ito mo yung mayroon sulo. Pagpalit to sa ano natin kung nasira. Saan? Wala ka talaga ito pag nasira eh. Dala. May lain na dahil tama na din yung pila. Ay, yung tawag pila. Stella. Pangit naman ang ano. Ano? Ayun, tulog. Di baliktarin mo ah. Marumi na sa ilalim. May Hindi na, mahihila din naman tumanghe. Hello guys. Hirap mag-abroad ano. Mahirap mag-abroad. Ito yung harap. Unahin natin yung harap.
عليها بس. خلصتوا كله؟ ايه. قال حطيتوه؟ اثنين. سرقت. هذا واحد موزع. بس ليه يطلع يتبرع؟ عشان لا بس بيمثل عادي. Mulain. Pukul hujan. Keoperasional dito. Halo, babay muna.